tagapaminaw sa inyong programang Mga Gapnud sa Kinabuhi. Before, I will always listen to your programs, Tag na to your life. Before. Taon na, taon na. Para na sila, Herb. Kada yun. Di niya mong samong dapit sa tibong ko, naglanog-lanog ang akong radyo. Here in my country homes, country road in Tibungko. Like a canyon. Your program is always here and always listen to your program. Yes, like that. Kanyon. Buto-buto mga anak, buto-buto. Kanyon-kanyon. Like a echo. Lanog-lanog mga. Itago na lang sa pangalang Froilan. Just call me Froilan. Lan. Popoy for short. Usa ka nurse ang akong kaning uyab nga si Letty. Yes, my girlfriend is a former nurse. Just call her Letty. Kauban ming nangandoy. Together with me, I will always imagination to all the things I have done. And we're together again. Together electric dreams. And electric youth. Nauna siya sa Canada. Apa namong sabot, musunod ko kaniya. O dito nasad ko mangitag trabaho. First, O dito nasad may magminyo. yes, that's true. That's true, Dolanday. That's true. Sawa pa siyang kalarga. Maayo pa kaya nga mong istorya. Before, our conversation is okay. When, not you left me. Apan ka to nilarga na. Mao na to'y sinugdanan. Sa mga Gapnud sa Kinabuhi. This is the start of the stagnant of my life. O ginini, ang hitabuhi. I don't know what happened. Dayon, Froilan. Jessie. Manani si Kwan, Kuya Froilan ni mo, kay Kwan. Kuhor pa po biyan sa kamel, kay nanig tubig diha. Kato na kay ice ha, nga gamay ra kayong tubig niya ice, kay para iyang kalingawan, kit-kit. Okay, sige te, wala Wala ka nga Diyos dabi. Uy, wala ko, gabiin na, nirado na sila ng offering diha, oh. Kano naglamog diri, uy, wala mo ka pa asog bunot diri. Tira, oh, anak. Ay, Be, unsa man? nakaw na jud ka. Oy, dili gid mapugngan be kay kabalo ba jud ka nga ako mora ba gid ako pangandoy nga makato kog Canada. Kuha mo ko sa akong kababata nga si Red nya pabot di siya na bahala sa kuha dito daw. Ya to sabot. Ay sabot ra bitaw na may problema na. Madayon lagi na tong sabot lagi. Pag-abot na mo dito, kuhaan ko na mo diri. Wow, lagi ka na ko. Tagay ko og mga 3 years, ana. Lugaya, ano eh. Ana sige 1 year. Ana magid magsugo dito be unsa man kang Sige, bisa unsa mga... man kagkuan mo ra ka nang musili kay mohalang dayon di na pwede. Sige, mga 1 to 2 years.
O kana, sakto gina kay di ba mo kasi natin sa lugar dito, God. Kailangan mo pa mo dadalag mapa. Teo, darang... Time na ni mo, kuya. Okay, mura pa doon naman yung hilak. Yan, puling na ko. Sagdi na imo kuya kay hilakon yun na. Ana gina siya pag sa mo aksyon kong lako, muhilak gina siya dayon. Mamiya, magugating. Nagapayason kayo na, inaalala lang. Ana, pero muhilak ra ba dayon na? Inaalala lang na, muhilak ra ba dayon na? Sige, Teo, diris ako, Teo. Siya, misterihan na yun eh. Ikaw pa, bigyan po ka na usap ng pagkahilakon ni mo ba? Biyaan ka ka. Sige ko na, sige hilag mo. Lain kay katanawon, oh. Lagi, pao lagi ka na ako. Pag-abot og kwan, nagmawa ni 1 year, tagay ko 1 year. Lagi. Ano, mo naman di ka nang... Lagi, gimingo ako, sa lingo di nga nila kayo natura kay uyab gugunin mo na unsa, jay ka di ay. Hindi ko makalimot ni mo na unsa, tanganan eh. Ay, saban na, kayo mauwa to sa mga silingan di ako. Ay, mawalay mong ilong ko, gila ko, mawalay mong ilong ba? Hindi ka lang, ngunong ilistan mo na ka na ako daw. Ha? Alangan nga, ako ba din po, nasakpan man, mamanang upan. Mamanang ilistan kayo, ako ba nasakpan man din ilistan? Ana, ikaw, ay, pag tinarong yun din kayo, para di ka malisdan. Ha? Mau kanina, kayo ba na, may ngura ba na yun nga, pagitaw na lang kukulingon, kinasakpan na. Wala na, ara ba na yun ang uban. Ha? Pag tinarong diribi, ha? Kay, ako pag tinarong yung trabaho dito, be. Dinuwa ka sa mga istorya ni mo, sige na magagawa na eh. Masabi ito na ni. Sige, dinagay mapugngan kay gitaod ng signboard sa kwan, aeroplano. Via Canada, any point of the world. Ninaw na de. Di, pag tinarong diri, ha? Ikaw, sige ka magtinarong dito. Ay, nanasata diri. Nanasata ning mga istorya ba? Bisi pa pakatupang aeroplano, kalimutan ako ni mo. Bi, ikaw pa. Pag tinarong ba adyo ko ni mo, umuhilak ra ba ng gabitan ng shades ni mo? Makita biya ka na ko paglupa, diyan ka sa may durian. Makita ka na may durian. Sa airport to eh. Nyaan sa man, ha? Pag tinarong diya kay, sila kay, padaan ka na ko kwarta ko. Birthday ni mo, mga gusto, tagaan ka na ko, ha? I-chat lang ko. Hindi mo naman kung gusto di ikaw, meron kung gusto. Maluman ko nga ako yung gusto. Anyaw saan, kaywaman ko na magtrabaho man ko nito. Alang Picasso ko niya akong lawas. Ibilin ko na isa kalawas na ko din, pero yung magagul ka kuso niya, isa dito. Ha? Pero sa umbay sana. Bantay dito kayo kung kalimti ha. Sige, ikaw no. Ikaw ba? Tago ba gusto tarpulin? Okay, ko ha. Yung pagkuha na, ipirmahan ba na ako ni? Ay, kung binuang ba? Bantay ka. Kasabi, pakasahan. Ano ba? Ikaw ba? Ay, pag si nanagod, kasahon ba? Hindi, sige na gitawag na mo. Wala. Pagani. Ano di ba kapakasa? Sa mukha, hindi, sige na lang. Pero, usap ni gahi, be. Cellphone na. Gakon ka, init mo lagi. Vibrate man. Before takeoff, sitting here at the airport lounge, reminiscing all the good times. You're going and I'm staying. It was a tremendously happy love affair. Was about to end in tragedy. It's been
Hindi pa na mo, lagot pa na mo, kung pulbura ba yung sutong sakyan, be. Tura-tura ba itong sakyan, be. Lagi sa paglita doon, be. Ay, nigilag lagi ba? Kaya wala kang tralala niya, abis kang ilag, binaw sa kapi nga. Huwag mo pa'y pagtumpan ako diri sa babot sa kong gitarbawaan. Kaya taas na panawag, be. Papakusulid rin, nanawag na kaniko ni mo, sabang ka, ha? At tarong, balik-balik naman inoon, kapi. Ano dahi, kapi? Ah, sige. Kwanyer, tagay ko kwanyer, ha? Ah, lagi. Lagi. Bye-bye. I love you, babe. Yes, ma'am. I'm calling your attention Yes, ma'am. because your visa has expired. What? Oh my God. No more what? It's disgrace. Ma'am, why? Why my visa is expired? I thought it's 2015 expiration of my Your passport, but not your visa kunsa. I'm so sorry. Ma'am, no. It's like a cup syrup. It has expiration. Ma'am, The no. only way you can survive here, you can stay here in Canada, if you can marry a Ma'am, stop ya. Ma'am, stop ya. No, please. You marry a Canadian and you can stay here. What? Again? No more what? Okay, ma'am. Okay. I want to marry you if you want to marry me. Sino na, tiguangan eh. Lain magaling. You want to stay here Ipis in na magaling Canada. kilay niyo. Muna yung maniking kanto. Sir Steven, sir, I thought you like SK. I'm not SK, Sir Steven. I don't like this game, but I want you. I want you, because you make me pay. And you know, Sir Steven, you're... Suntuhanan eh. Nakapit mo siguro ni mamatay ni. You want to stay here in Canada, you Yes, go back to the Philippines. yes, I want to stay in Canada because I have a lot of, yes, my parents and my You want to stay family, here, my You will follow you. what I say. I will follow you. Inood na. Ako, bahalag manila ka. Basta kay mga na, kay, ako gituyo ko na diri Froilan kay para makapuyo ko, madugay ko diri kay. Ngay ko pataylo nimo pero ana na lang imong buhaton, Didi na lang, Didi. Dili, dawat-dawat. Ano na lang yun? Kaya saan ba? Nalangan pag di ako sa imuha nga, huwag mo makainahot. Ha? Dili kayo pala akong pang-load gani. Kasama ko. Asa naman ang mga ito yan sa natong isabutan? Hindi na lang ito itong mga sabot. Ano na lang ang dambo na itong tanan, ha? Sige na, babay na. Bye-bye.
ate. Pasos na! Muna ko nira sa mo muna naghubog karon. Dili. Sa mamanay. Gusto ko magkalimot sa mga ate. Pastos na mayara na. Sakta ko na si ate panagsa. Kuya, samtol! Ha? Ako ikimate. Kuya, samtol. Ano ba ka na-expire na yung visa dito? Kailangan na yan na ukan. Pagkataon. Ay, pagkataon ako dapit yung maluwan akong naong. Ano ba dala apil ko, Andre? Sabi ako, hindi ko niya samtol na. Ako yung magbate ng naurog ako. Bulo ba ka na siya sa layo? 15 na kuya. Sige ko na, tama na. Kuya, kumali. Kuya. Tama na kuya, kailan ko napod kayo kuya. Ikaw dumi. Kumaliktaran ako sitwasyon. Ako yung gawas. Ako yung binyong lain ng sabation niya siya. Sakit kuya. Usap! Huwag ako usap! Kuya, ay sakit kuya. Ay, ba't kuya ako? Inanang sa'yo. May mawa ni kalimutan na. May mawa na. Kuya, ayaw na kuya. Ayaw ko, tama na ba? Ay, pagpalapit niya, kikila ko na kayo kuya. Pagkaksakoy. Kuya, sino ba tayo mo? Sunod na sa kwarto ko. Ay, kumira kuya. Kuya ba, ayaw si God. I-comforting the discomfort oh. Composing the discomfort. As a comforter. I-comforter ko. Kuya, ano naman? Ising mga tanan di. I-comfort ko. Kuya, ayaw. Sige na. Ayaw kuya. Plastar, sige ako yan. Kuya, ayaw na Kalimut ko kuya. sa mga ate. Dali. Kuya! Kuya! Ay! Kuya! Ayaw lagi mo! Ay! Kuya! Uy! Kamusta man ka dali? Anong ipani ko nimo? Kuya, nagpiti ko kahapon. Buntis ko. Si ate daw mo gasto sa kasal. Wala daw, nagdali-dali na niya siya. Diretso dahil, kasal na. Sigurado ka ko, anak? Ano, saan yung pagtanong mo sa kuha? Ha? Nga, bigay ka, baga kikag no? Pag human nato, sige ko, bira-bira diha, skillet. Para lang musod sa kwarto ni mo. Tapos yun na ko ni mo. Oo, ito kwarto, di mo ito. Ano gani? Tama na, sorry. Tama na. Sige. Muli siya, kasal na to. Ulit daw siya, anak pa siya. Maayo. Kuya daw niya yung anak ko ang yung bana. Maayo. Yung pira ka. Okay na lang. Sa pamibuhaton din ako. Napugos ang mga ko eh. Di ba dahil lata? Parang gani, napugos ka. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental. Huwag yun siya may pakita sa mong kasal. Oo, tuod. Bitabang siya gasto. Wala siya nagpapauli pa din eh.
Siguro sa iya ha, di pa niya makita nga. Di pa niya gusto makita nga ikasal ko siya manghod. Malipayo naman po daw kuno ang kinabuhi sa Canada. Kau ba niyang anak? O gayang himat yun nga banda? Pero ganun ginapasakitan pa man nato ang mga nagmahal ka nato. Nga naman. Dili na lang. Kung imahali mo, mahalo na lang. Hindi na lang pasakitan. Dagang salamat. Dolanday. Karon nakatunan na po na akong higugmaon si Jessie ug ang among anak. Maugiday niya nga akong kapalaran. Inyong suwat magtatampo. Froilan.